No! Hi, hello, this is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section on my channel and hit also the notification bell with a ringing sign. Thank you very much and thumbs up. Come on, let's bolt in. Hi, hello, good morning. This is your Yoyo Sam. So ngayon sa umaga nito, ang lutuin ko ay isang corned beef. Kung paano pagluto, yung mga rekado ko itong patatas, sibuyas, pibay at saka bawang. Binalatan ko na. So ganito ang ating gawin. Ibang style to pagluto ng corned beef. So ihiwain ko na itong patatas ng maliliit. Ayan. Hinugasan ko na to. Ito. Ibang klase ito ang pagluto ko ng corned beef. Kasi sa nakasanayan na pagluto na ikuan lang ito ngayon ay gawin kong semi-deep fry na corned beef ang pagluto. Ganito ang gawin ko. Okay, lagyan ko muna ng patatas at ilagay ko na dito sa ating lalagyan. Ito. Pang madalian lang ito na pagluto. Ito muna ngayon ang gawin ko, hindi muna ako lalabas kasi so dito muna tayo sa kusina maggawa ng ulam sa tanghalian. Araw ngayon ng Martes, December 29. Ganito ang sibuyas, bawang, kina. Itong corned beef, tinanggalan ko lang ng balat para hindi malaman kung anong brand kasi baka mahirap na. So, buksan ko lang muna. Okay, bukas na. Madali lang pagluto ng corned beef. So ito kasi ngayon, ang gawin ko ay may twist siya. Nalalaman ko na to nung isang araw. Kasi nung nagluto ako, hindi ko napansin na maraming laman pala yung mantika na dito na ilagay. Ibinuhos ko agad yung kan, hindi ko na tinanggal. So okay din pala ang resulta. So kaya ngayon, gawin ko ito sa pagluto ng corned beef na semi-fry, deep fry. Okay. So muna lang, painit ko na ng mantika. Hindi na kailangan maglagay ng asin o ano paman kasi templado na to para hindi masyadong maalat. Kaya magtaka kayo ngayon na ang daming mantika nilagay ko. So tingnan mo lang kung ano. Pero ang lasa nito mas malasa pa kaysa
sinaunang pagluto yung nakasanayan na ang pagluto. So magtaka kayo, bakit? Kung paano yan, pagtanggal ng mantika. Madali lang yan ang pagtanggal ng mantika. Makita nyo ngayon. So ito na ang gawin natin. Suti muna ng bawang at saka sibuyas. Tapos itong patatas na mince ko. Yan. Yan. Magkakagabag kasi ito pagluto ngayon ha. Ngayon ko lang nakikita siya. Iwan ko lang baka mayroon na nakagawa nito sa bahay ng iba. Pero ito ngayon ang napansin ko mas okay din to na ganitong gawin. At saka ito rin ang gamit ko panghuli. Malaking bagay to. Antayin ko lang muna magkulay brown bago haluan ang patatas. Ayan, pwede na. Pwede na ito ilagay. Ayan. Para karang spice ito. Oh, mayroon pang haba. Putol na pala. Ayan. Antayin natin kulay brown at maluto na siya. Semi-deep fry ito na yung pagluto ko ng corned beef. So antay lang muna. Haluin ko muna para hindi siya masunog yung iba sa ilalim para pantay siya na pagkaluto at hindi dumidikit. Mas maganda to dahil hindi dumidikit sa kawali. Itong umpisan ko na pagluto, nagawa ko lang to noong December 20 ay kahapon, kahapon pala. Kahapon ng umaga. Yan, hintay lang natin. So, ito na gawin ko, yan, ilagay ko na rin lahat at haluin hanggang sa maluto. Yan. Mas malasa to kaysa sinaunang pagluto. Pantayin natin siya. Daming mantika, no? Pero matanggal yan sa tulong nito. Okay, luto na. Pwede na siyang ilipat. Ito lang muna gamitin ko yung kwan. Wala yung pot holder. Ito.
Dinidrain ko muna yung mantika para hindi siya kuhan kasi mamaya matuyo na to kasi na-drain yung mantika. Kaya tingnan mo. Mas okay, this is your Yoyo Sam. Thank you very much for watching my vlog today. At sa susunod na aking pag-vlog ay inaanyahan ko rin kayong manood. So see you in my next vlog. This is your Yoyo Sam. Bye-bye!